PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo. Baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay ginhawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sisimulan na po natin ang ating actual draw. Draw number 2262. Pangasinan, let's play small town lottery. Tiger Rally. Number is the number 38. Ibabalik lang po natin ang ating first winning number para makapili ng second winning number. Timer ready. Official draw result for April 6, 2024 at 8:45 p.m. draw at the numbers 38 and 16 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Lester Hermancio ang nagsasabi ang PCSO hindi mo